Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdika wa rasulika Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man istanna bi sunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba abaina wa ummahatina wa li jami'il muslimin wal muslimat الأحياء منهم الأموات ولمن كان علينا حق يا رب العالمين. اللهم كما جمعتنا في هذا المكان فاجمعنا عند جناتك جنات النعيم وما ذلك على الله بعزيز. اللهم ارزقنا الإخلاص في العمل وصدق في القول وتقبل منا واغفر لنا برحمتك يا أرحم الراحمين. Dianutul Ibnu Majah rahimahullah siku hadis Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu Antigina dua katau amagari Amiyat Islam siku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oriano to nasusakatoro na niya wafat siku lalanu Allah siku jihad. Nasukman si ikadua siku magari na niya wafat mamu siku kaya kanuluganon asaragun. Si Talha bin Ubaidillah radhiyallahu anhuma isa ko mga sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam na miyay sa tatali na agito adwa katawa magari alawan niya kasul sa surga ubay na sumiya perang sikulalan ng Allah niya wafat sa jihad na miyaw ri makasul sa surga na surikadua umagari miyaw ri mawafat sikukepo sa saragun na yapan na makasul sa surga. Ayabitad, agito adwa katawa magari na sumiyaw namatay na mas barasimba agumiyatay pan sa jihad kaprang sikulan ng Allah. So masikadwa si kumagari na may krisimba kanababaraaman na normal pan ikapapatay. Ngayon na sila sa kataginap amiyaw rin makasul sumiyawafat sa jihad. Kaya pitanon, yan utulen si Nabi sallallahu alaihi wasallam. At higina Rasulullah, katamo na katingin ang ikadwa katao, amagari amag Islam raka. Aso tigin su isaon, na miya perang si kulalan ng Allah sa jihad, na yapantigin miyaw rin makasul sa surga. Na sutigin so miyaw rin matay, aknabatan to barasimbo, na yapan miyaw na makasul sa surga. Pituro Nabi sallallahu alaihi wasallam, ato natigin ni piyaka mamsaro nagutigin o sumiyawafat sa jihad na miyaw rin makasul sa surga agusto may tuisimba na ayatigin miyaw na makasul sa surga kadinitigin katawan ang ititigin na miyaw rin matay na minisampay pansiku Ramadan na miya kapamuasaon na miya kapagamalon na pira pagtigin ito aaman ainikaw na niyan siku pagarinyan amiyofat siku jihad siku Allah subhanahu wa ta'ala. Tingul Nabi sallallahu alaihi wasallam benar ulangon silang niya kasunod sa surga na epagultaniran sa surga na lagid kawatan alangit agulupa ato na isimutanod tanto amya kalala alaw da paro aimgayo Allah siku mga oripanyan siku mga tao amini sampay siku Ramadan ako pa kay aso mga kurang mga amal madaraynon si ko mga simbayran na manabenar siran manamarsiran managuntaman siran sa Ramadan nakapakayan ni sampay siran si ko mga pagariran mga tunganiran ang mga barasimba kagi ang makapira matakap suaman sa gipakatan mo mga Ramadan mga inakulay mga kakakulay mga babay kulay pira bugawi napakataling mo mga agyan kay ulan-ulan Ramadan ulan-ulan kapitiya, ulan-ulan kasedeka, ulan-ulan kapakamaralika si kunaraka o Allah, inidas tanurun o Allah, limo aya, amya kalala, imagirok o Allah subhanahu wa ta'ala, ulan-ulan, pulkaanon sa mga pinto, asurga, ang mga pinto, pulkaanon sa mga pinto, asurga, ang pulkaanon sa mga pinto, anaraka, pipiyan o Allah, susurga, ay pripara duniyan, si ko mga oripanyan apugaman sa giapakataling mga Ramadan mga kakakulay mga inakulay mga babukulay mga arikulay matamataan ka o
katawan tanong so kana ikipantag agi Ramadan nadad na ilang tanong api ang isa ka minutos sa iya kapakatalinguman yan sa iya kapakatalinguman Ramadan nabigyan tanong man Allah so tigubang-gubang sa chance pagkakataon ang tanong man makatubat makambalingan si ko Allah subhanahu wa ta'ala umuup ka nagtanong so mga pagaritano mga bagsatano mga lokstano alangol may kukuburiman to na eran tiroon na tanto kano amya buntong kami nisampay kano sa Ramadan na ba kami yung suwa ainindaray namin sa Ramadan na inanto na di kami dislit sa diya kuburami napakataling umakaman sa diya Ramadan na panamarka kami to kao nakapagkapansin ko mga tao ang maplingan-linganiran ang mga pato sa diya pakataling Ramadan kori penuh Allah apuwasa nakataya sa mga wasiat imugir ka mga pamuyat magkalo-kalo magda mga sukalay arga ang iyang kaya pakataling Ramadan pagabaganay apamuyat apagaling tanong saya na si kusud Ramadan o di na sa iya pakataling Ramadan na panginiba ka sa oras apsilit ka asa kabu adabo pa kay ler ka dabo pa ka nagr ka namit yaray nakaginawang ka isi nga ginawang ka kay ginawa ko umaw makaiman to kapatay anda ka pakasud sa naraka at ka sa surga taksa nga ginawang ka anda ka mga di marani si ko ikarang ito Allah anta ka si ko kababayan mo Allah bidamang ka ginawang ka ibarat kami atay ka iman to ato na mga di pwede ka si ko plimo no Allah anta ka si ko karang ito no Allah bidamang ka ginawang ka ibarat mga day umiatay ka ato na mga di kundi mo madakalataw kebubayasiran anta ka kerata ginawairan katalugan tanwaya oman iputay nagmudubu ka klase sa mga tao o disiran niya babaya na miya rataa ginawairan igira ayam yatay na maratay ungar na miya kadege na sumanga tao at igira na miyatay sumaratay ungar miyatay sumarata ilalang ugay na igira man ayam yatay na mapiataw dahil nga kerata ginawa niyan nasulangon ang mga bibi at mambu amin yung barat mo niyan taman sa ni aloy pan asutaw abarasimba baraaman na amay kamatay nasudin niyan di simbayangan na pungguraw ko adin yan ni matino ya Allah anda sudir ka kang disimbayang anda sumuntug saya adi manasbik dindikar kaya man to nadir ka kang kakauma Allahu Akbar panablahin ka asudi nga disimbayangan na malapsaksir ka amay ka anong anamori si ko kapiyang ka ataw amay ka makakuha sa kauras asa kabu natarima ka sa kanap kedusang ka pero kaya Allah kung pablian akan terima anakan asakan suuripan ka at kedusang sakan suuripan ka at karibat narilay akong ka o penuh kegagang ka naguraw kang kasurilaw Allah subhanahu wa ta'ala pero ang kasih ko Allah ay Allah pisilitan akan sulang na dusa aping ganibakakan natarima ka sa kapakabtubat akan na ugi betad ka amyang alin baba ang kasih ko Allah tiarima kami ribat ka tiarima kami dusa ka nanayawang ka sumiya kadakdakan adikarimo dikabilang animurkaw Allah subhanahu wa ta'ala ako makapuon sa mga langit ang lupa at tiarima akas ka na mariribat ka magdusa ka na bumangni ka sarila si po Allah subhanahu wa ta'ala ikadua pa mo yan aking biyakarkano sa yan ay mga kapatauras babukulay, inakulay, pagarikulay ay aking nakamada at pagganibukan ka sa Ramadan na kailangan na lang na oras sa gisuld suld Ramadan na mausar ka si kusilba si po Allah subhanahu wa ta'ala so nga nini akagagang kaon katawan niyo pira ka oras imapapadalang sa Ramadan 500 ka oras 500 ka oras naginan sa iptulugkaon ikinakaon ipaguntod kaon isumpa sa padiyan ipaguntod ka sa postong ka nalubatangaw sulangon napsuan ka na si kusul da Ramadan nayabuar ka na 200 agu 20 ka oras niya libaton sukakan agu suka pa katurog si 500 ka oras nayabuar lang oras kasi ko Ramadan na 200 abu 20 ka oras. Now, balik mo pagawi
na iya buhay pagaman ka sa Ramadan na siyaw-siyaw gawi. Na miyan doon so 20 isa gawi kagito so iturukon aguso ikan kaon. Nagito adwog gatos agu 20 ka oras na panamarin ka. Alam mo to si kusimba si ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikatlo pangoyat ay mugiyakan raka. Si kusul da Ramadan ipuno mo makasambayang ka sa subuh. Taman din sa pagkaturog ka na pagdaw ka man ikupuasa na adna tanusan ka oras amiyang magkalalay argaa oras na panamarin ka asagi ang 2 oras na mausar ka si kusimba na tunay pagabaganay a oras amiyang kalalay arga sa Ramadan na ginan sumakasambayang ka sa subuh. Makasambayang ka sa subuh na unto dekadan siko kaya simbayangan ka na panasbik ka din na pamatya ka din sa Quran na nayawang ka ang makasbang sualungan na nayaw ka sa 50 minutes na sambayang ka sa 2 rakaat na yating bango to tigula di sallallahu alaihi wasallam na datarkan uminay ka din. Siya dito to? So di ko makagagamanay ka di nakatanso di mo rokaw Allah ako pa kay uman suku na di ka di makapnay ka di napanay siya nakaw to makasambayang ka sa subuh na di ka din pagawa si ko uuntudan ka o nagkapaka ka ramandal importante na si ko pisimbayangan ka sama sigit anta ka si ko prayer room ka nabakaw nawa agu pa na benarin ka di ka makatero sa kadudunia ya katero agu di mabatan so abedas ka kung mabatan may pasadi na untod ka rin na panasbik ka na pamatya ka sa Quran nito ko na baka man tutulog ay mato namanya kada kalima totoro beniman to. Namay ka hajj naman isa namanya kapati mata. Subhanallah. Na untod ka rin na panasbika na pamatya ka sa Quran. Na makasubang sualungan na nayaw ka man sa mga 10 to 15 minutes, 10 ka minutos. Na sembayan ka sa 2 ka rakaat na balasya na sobra ka sa miyakap ni kadi. Miyak ka nalay arga. Oras. Naknabanan matag sa Ramadan, tapi ada pernah Ramadan kaumanan ng gawi si kusulda sa ragun. Allahu Akbar. Niya kala alimu Allah. Ikadua, api nakapanay arga. Oras. Igir Ramadan, abu kenabapan Ramadan, na amay din ka sedepso alungan. Ingkay no to, pag inasukatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam, lisaimi inda fitrihi da'watul la turad. Tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam na amay din kambuka pungkas sumya muasa na adna pang ninya natatarimaan na panagdari kasi ko 30 gawi ay nga nayaw kasi ko tangkas itutungkas ka na 15 minutes na untod ka din si ko rukawgan na pangni ka din si ko Allah Subhanahu wa Ta'ala upunog ka paro na suratan na ka sa pangning ka so kamapian na kabaya ka sa dunia ang kamapian na may kaanungan na Mauri, ugay na pinakamapya pangning, di ko mga ulama, nalago niya milalangag. Kung na pinakamapya pangning, ha? Ako to, sila kakulay. Rabbana, atina fid dunya hasana, wa fil akhirati hasana, wa qina adzabannar. Daw ta na milalangag. Na amay pa nakatigaan ay, mato na pinakamapya pangning, na apya bibi mi aluin ka. Ingkay no to, di ko mga ulama, halang mo nakabaya kakamapyaan, na may padalagsan niyo. Rabbana kadna nami atina fid dunya hasanah bugan nakara kami sumapya sa dunya natunay tigo mga ulama mapia ka Roma mapia mga wata mapia atrak mapia galebek mapia mga ginawai langon na mapia aposto langon din aka mapia na kepikir ka sa dunya nalangon sa niya kasul sa ginanapang ni wa fil akhirati hasanah, agu ya Allah sumapya sa akhirat na bugan nakar kami. Na pinakamapya sa akhirat, nato na ribet. Kaya pinakamapya sa akhirat. Allahu Akbar, niya kapiatan saya. Kaya pinakamapya sa akhirat. Dapat lagi kebunutan sama kan seru na hajj. Surga Yakin negara ayat pinakamapya aimgir kau Allah amay kalangon na mori na kanaba surga kamay ngay kasubutan ng Allah
Habang nyo na kalipati, na bumatag makasul sa katawan nyo, ay na po makasul sa surga, na ebo ka kileran si ku Allah na makaisa-isa. Di lang kilay, mapasa dito. Kung nyo na kalipati, benar ko niya kasul sa surga, na ebo kileran si ku Allah, na kumakasulsiran. Mapasa dito, na di lang kilay si Allah kuruman. Na ad na mga tao, oman di maat, na kileran si Allah. Kasi mamu sa surga, na ad mambu apadiyan ro. Ugay nak nabo apadiyan di pamamasaan di. Ayamaan na apadiyan si kubas Arabic suk. Maana apadiyan bitimuan sa tao. Lagi na betul naman sa padiyan. Ikay nito kakitimuan sa tao. Ino bituan sa padiyan kapitimuan sa tao. Na iman to na ito sa padiyan na kay di pamamasaan. Na sikun sa surga pitulong Nabi sallallahu alaihi wasallam na adna padiyan roo na uman di maat na di mangimbitar su Allah. Na adna mga tao na uman di maat na kiimbitar. Uman din di maat. Na adma na mga tao na sikun si kusul da saunan na makaisa sa maimbitar. Adma na mga tao makadua maimbitar. Adma na mga tao makataliran makatlo maimbitar o Allah. Na adna mo mga tao uman din di maat na pinimbitar no Allah. Nalalangang nirangon sa Allah na ano pa na sobrang san mga tao asisiran ketahu sa surga nagibo ka pinangagayran si ko Allah na kiliran sa Allah subhanahu wa ta'ala nalilan yung pinakamadaan mo imagayra ka o Allah amay kalawa na mo ito na ito surga di may laytan o sumunta do Allah subhanahu wa ta'ala napakasunan sa ko wa fil akhirati hasana na may lain ka sa Allah, makasulod ka sa surga, so mga mata ka makasulod surga, natunang naikigo Allah, Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar napakalida sa kami nga si neraka jahannam na uman ka din dengkas na betad ikaw sa sapulo ka minutos na beng ni kan si ko Allah nagitipaw ni ang aginan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Na umano ka ba yung kapagaling na ka? Ya Allah, suwata ka napagatin sa board. Pakapasang ka. Ya Allah, suwata ka nakbuwata. Pakanibudin ka, Ya Allah. Ya Allah, si karoma ka nalinagadagang pakanabang ka. Lako nakabaya ka. Okay, narangkong nun sa ito Rabbana atina fid dunya hasana. Ikatulo, pinakamalay arga oras na si kudapan kapag bangisa subo. Barat ko di pagbangan sa subo, iman to sa Manila na 5-8. Inilakan so application na hindi ka pagbangin na 5-8 sa subo. Na panabalarin ka 4:30 na manaw ka din. Naukagugan ka, nasambayan ka sa apya budua ka rakat. Apya budua ka rakat, na may katilajud ka din. Na ibutad ka sa 10 minutes to, na ano panalama ka 20 minutes, na pag-istighfar ka rin. Naginag so kasuro Allah, wabil asharihum yastaghfirun, sitingin si ko subu-subu na di sila ni mamang ni sarila si ko Allah na pinaka mapiyas so kapamang ni sarila si ko Allah na untulgan si ko sambayang ka na di ka ni mag-istighfar astaghfirullah di ka ni mamang ni ito bu astaghfirullah taman sa pagbangan sa subu naginan din pinaka mapiya kapamang ni sarila si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ikapat apang uyak karakano siya si ko mga mama, natuloy si ko mga mata iyo, mga karoman niyo, amiya kapiya-piya, so kapangabalaga sa masjid. Nas ka naman ni Gunsi, sa kapakapiya o mga pagitaw, matamataan, maturo ko ng mga hina, niya turo sa interwa, pagitaw. Bayo na kalipati, sa kong mga guru amin sa Saudi, niya kayo sa tingin na niya kasulda ko sa masgitan, lagi niya ka lagi masgitiran, niya ka laman na maapunita. Na niya kasulda ko tingin na pamumulo naman na nandun sa Saudi, lagi niya masaiman to. Naibutiin na tao sa masgita, subu-subu, niya kalibu-libuto nga niya ka pumatagaw, natanok-tanok kami ang mga mama. Sakan, nagduwa ka tao muntun sa unaan. Na niya nililila ko sa masgita, na ad na niya ka na duwa ka tao ang mga mata. Dapat may raw sa sapulo ay dadiran, na inubaya kan siran, na bitiraw ka na anda siya maiyo. Pag ito ikinadua ka tao padak ng mga lataw, nakanabayran niyo mga wata, na inisyo na kasiran, anda sulok siyo. Natigil anda siya diyo. Si baba, niya kabayda ko sa 2,000 na enrollment na kami, alak naka 2,000 ito. Pag ginawa, kadi ka pwede yung engineer. Allahu Akbar.
Sana ko ipukaw tanong si ko mga bata tanong, opisina, eskwilaan, kanabot sa akhirat. Na may kapipeswa siya ti Dr. Abdullah Al-Kuzbari siya panumalla, aginana sa ka-attorney, sa ka-engineer, sa ka-CPA, na maka-retire ka, na ginanakapasang ka, na didin? Didin? Kau sara, nakapag-apply, naka-retire ka din. Na di kaya napipiriman, kami kadugay iso. Lawas, kami kadugay iso. Pamikiran. Na so Muslim na oman ituluda idadiyan na mas bakalaban ni simba si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Niya dahil na so amana ka sa ituluda idadiyan ka laban ko kalay bani si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na pag-importanteng ka so kaloksa ka kaginan pinakap kabubayan ng Allah kasan so titu-titu akap kabubayan nga si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na dito may kita nung ikapat na pa sa kaamama si ko mga karamaniyo mga watayo na panamarinyo ang makabalag na silan sa masjid asisiran sa pagampaganaya sa ikalima. So Ramadan na bila-bilangi oras. Na di kapakay ubaw ka pa nimbuko-buko lang. Kabila-bilang nga oras. Na di niya kirimaan ubaw ka nimbuko-buko lang. Kadi nga katawan naging muri-puring ka Ramadan. Kailangan na umang kalima muasa, napipikir na ka, naging muri-puriyak na Ramadan para di ka di maka panamar. Igira di ka di simbaya, napikiran ka, hey, ginawa ko, makasalang ka, naputay ka. Natama mga, di pinuga ka simbayan? Barang na nga kapikir tanong, okay, igira pitero nga sa ginawang ka, ginawa ko, panamar ka, kaboy naging muri-puri Ramadan. Ginawa ko, panamar ka, kaboy naging muri-puri sambayan ka. Bunyan natin din sa tanong, adin? Sagi ka ko Ramadan, napirat ni putay. Man to na ika sa pulo agunam sa Sha'ban. Napirat ni putay sa 14 days. La ilaha illallah. Pira-pira ginawa itano amiya ka bugabugar. Nabito ko na mapita na miyatay. Isa ko mga muri kami sa Marawi. Miyagi sama kami Khamis, last final Khamis. Na mapita adiyamat na dapat nakapagbungi matambun alas 10 na dapat nakasambay sa diyamat na miyatay. Na panay niya turo ubay niyan, inarima ko nun, nakagai, na di kami pipingin di singaywa na mapitabas na putay. Allahu Akbar. Na iman mo na kapakay na ubay ka, anamin ito na ka, na misa na makanupan, na mapitabas na putay. Ino kailangan suka pirilaywa, ino kailangan na di na pinaywa suka patay, na iman to, na pidap mako maso Ramadan, na baluyangan na ginawang kaabara simba, si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ikalam, apa mo yata kan reka igira amya kabida makaadyu kawa kadin sa sambayang miya kabida makan sa kaor miya kabida makan sa dukaw sa dinga di ka pamuasa pikiran ka subutan dega amay ka anungan amori aso anungan nakawatan yan sa ulong ka na isa ka rangkaw naad na mga tao aso atin yan nataman si kubuku aain yan naad na mga tao aso atin yan nataman si ko nabiyan ad na mga tao asik atingiran na taman sa hiatian yan. Na ad na mga tao asik taman sa wagairan so atingiran. Na ad na mga tao aso atingiran na pulamoyiniran. Ugay na ad mamu ang mga tao apya susatyo na dasiran atingin. Ino to kaso kiara-seran sa simbairan si ko Allah subhanahu wa ta'ala sa iyang dunia. O di kawawa din manahajud. O di kawawa din manarawi. Katigin na pumili na mamamaya katipti. Na tanugin ka amay ka anong anamori na tindig tano sa anong anamori na enyan kati na 50,000 years na tumitindig tano 50,000 bago na tumitindig tano din kananayang tano ako kumintano Allah na hindi nga kadugan yan ay isang oras sa tarawih na tunay niya suwa ka amay ka anong anamori agiya tarawih ang itajud na mapapantag ka electric fan aircon na tunay niya suwa ka amay ka anong anamori na tunay ka pilibudi ka roon dukawan ka saya. Ani kakilimon ka do Allah, panamar ka saya sa simbot, kakian budang karoon. Bayo di pagdagan sa estudyante yang mananamar, amay ka exam na makadibikyo. Kami ka pa bisa ditipya. Na mamuka baya ka, amay ka alungan na mauri, na makadibikyo ka, na iman to na rasa-rasa yang ka ginawang ka, kaginan sukatiro mga loks, rasa-rasay ka, kaangka, makadibikyo. Na ba kadibikyo, udi ka din, marasa. Ako pa kayo mato na mga milyonaryo sa iyo, mga leta mo.
Ilang ka ko pag ganin ani rasa-rasa ikaw di kan turugan, ating kan so ating mato lagi mo ka untod ka sa wali na supira ka na pa kana. Nakagayay na may rasa-rasa ka. Nay man to namuuntod ka sa walay, naging subsuda pirak mga rent, niya pa sa Giraw Manaya. Napkatamo ka kung di pa magbuon, niya rasa-rasa ka, subra ka pan sa meeting. Na ay man to lagi wili ka pag-umra. Umra next month. Hajj tanok man naman to, 300,000 daw muskilaw. Napkatamo ka ko kagay sa 1,000 na niya karon din nakapili sa bakaro ka. Nagila ni kaswa ka may kaalungan na mawli. Berasa-rasay ka saya, ang karo makadiga. Na baka saya bagay sa lugar, o di karon marasa-rasay, amay kaalungan na mawli ginan sukatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam li saimi farhatan. Sudigin sudi puasa nayakap kebabayaan na duo. Nangon tayo na tugid insyaallah sa Ramadan. Paganeron farhatun inda fitrihi. Amay di ka buka ka na mapipiya-piya, ginawang ka anda ka pagkatong sa lagi dia. Ami mo sa ka sa 10 agupa ka oras. 10 gudi ka oras. Na bali labong sa Manila amiya kayaw-yaw na amay kang buka ka na mapipiya na ginawang ka. Subra ka sa pundukon no? Niya rasa-rasay ka, bali labong sa na mga ina. Mila ka sa posto, miya madiyang ka, miya nimidiyang ka, miya muna ka sa lakad. Na may kapanamuga ka na mapipiya ha? Ito no, doon nakapakataw sa lagi nito na niya rasa-rasay na mapipiya na. Ginawa niya, naimay, tinunga di suyo. Kautag nga din. Ilan naman, subara ka ta? Ramadan, ilan naman ikilang bukat niya tao manisa na makasisinga. Na miya ka din na ginawa pa. Sika buka, sika ulo. Anay agakan. Naimo, tanong ka di pabundusi ko bukan. Ika saya, dia kanya ke. Ika yang betul, awak saya. Matan subara ka to? Ramadan. Ikadua, farhatun biqa'i rabbih na amay din kaalungan na mauri na miberat mo ka sa Allah. Asikatan kaunso, puasang ka. Allahu Akbar. Ito na ba niya pasal sa orasan? Dapat? Aturan niyo. Ikapira niya wasiat na kung di ko ni mama kinagay. Ikapira. Ikapito ko, may nagangaro. Ikapito apang yan? Pag-ikhlas ka. Pag-ikhlas ka, siko sambayang ka, siko tarawing ka, siko panganing ka, at tanugin ka, ayaw buwang balasan ng Allah, at simbang ka, nasumya kapag, ikhlas ka. Adabon, kapakilay-layin, kapakinagnagan, napirap-pirap kilaitan yung mga tabanilabog yung mga kangudaan, amay ka maninindaan, natigin na i-post yan, Dan Cooking. Hashtag Dan Cooking. Makatulad ko man, hashtag Dan Iftar. Na may kasuman sa masjid, preparing for Tarawih, Bismillah. Makatarawih man, hashtag Dan Tarawih. Na may tokok man, na may kasi sa masjid, tadad na tao, tulad na kung ka, tulad na. Ngayon sa tulad doon, makaitam ako ron. Against the light, kasi ka. Ini nga kayo post yan. Karimano Allah sa mga amal tanong. Kapakilay-lay. Nagito na boto may mga ini, para buto sa picture. Lagi doon pero tulugun kami, apilala ko ko tingin sa mas dito na din sa may salam, may talakong tanong makasong. Na may nitulugan ka, naging ka tawa mama. Nagusirang datar, naging sa katawan na kuminwa sa Quran. Natigyan ko mo din na tulad na kung ka, nailay ka man sirat, tutulong na man sirat. Tulad na kung ka, nalikan niya sa Quran. Na kung may tulad, nalikan ko ba niya, nalikan yun mo. Natigyan ka, ipag-isinda kasi kung mga tungan na yakan. Natunay tibishek, din makatigil, isang ko na nan, hindi ka pakanaraka. Nililagyan ka, kapinarakay man, may kalibulbul. May sabot sa, may kalibulbul suka pinaraka. Na may kalibulbul pa mo suka, surga. Subhanallah. Na pamimili ka na kapag-usa lagi cellphone ka, kaduwi gerangan. Naraka abu, surga. Na may lang, kasukap naraka na cellphone. Pira-pira ibisid ka, bayar na kalima ka. Diyan ka may lang. Kaya sa mga sa tarpuli, awak anusan. O di na, pumupoto sa silopin na, matanso di sidigan, katanto niya kada panas. Niya kada panas kan, niya mangnika, niya kada panas kapan kami ni, tulad ka, niya kada panas kapan kami ni post kapan na, nito ko na ini post nira, na ini tag kapan na pendaga, niya nga kuwang kaong biso.
Namisi ka sa kami akakuha ka. La ilaha illallah. Tunap niya lambo kaya sa buntal ka. Nabatan sa kaadisig ka. Nagito akiya pa kaumar ka opisig ka na ka. Nadi nga katawan na makukuha niya. Di man nakapinikiilay niya na kailangan na kinsa ka. Na initula de kapan, na inipos kapan na niya kuwa-kuwa na. Di man na siya pang kasukaya o pedika. Pikira ka man na kung hindi na sa kauti betad. Mapipiyag ginawa ka. Na siya pang kasukaya o marataba ko pedika. Na siya pang kasuamal ka. Balilabang mo tawag yung social media. Dito wam na nakalay. Kataya iman to. Kung hindi lang, aman ka. Na marumotarpan kataya ko sa ator. Dua, tumiyaka ko sa may to ator. Bismillah. Kataya sisiyo ko man to sa Kaaba, antay pikit ng dua. Komenta ka na bu. Kadi amin na. Uway. Kadi po kundor. Assalamualaikum mga bang sa amin sa Pasay. Kadebet. Ya Allah sa mga taga Pasay, pahintala ko silang makalabata, panandapan, magandang makapasad. Ay, niya pasad maguso ang mataka. Kada tiyari maon. Miyo sarakapan sa pitiraga ko sa ibu, nagibu ka tutungangon. Siya pang kasuamal ka. Kaiman to na niyak kalala, niyak kadagdagal so kapakilay ni man to agad libo. Na dugay kilay ka mag-ikhlas. Asid ka, napitiran ka, bago nga aloy yan. Bago nga tutarwa. Naima to na uli maaloy, tunada ko maaloy. Sa kumanin pinakamaling liboy, 20 ki malang liboy ka. Tasi so 20 ki ka. La ilaha illallah. Ay nga mislot, ay nga miskabayan na maaloy. Naknabayar ka balas na sa mga tao, ayar ka balas na sa Allah subhanahu wa ta'ala. Tanunod ko doon, pangayan ay kawalo, nasa di ka pusa, nagkura ka, nakatanggan ka sa mga pagaring ka ang mga miskin. Asa ka, akawa sa, nego ka kapagagda mga sa kaur, naigirago di ka di pusa, naad na mga pagaring ka, awanir, nagkursiran. Lagi dunia batiat atitulan, apiya karata-rata sa ginawa, ang bataa, sumusurong siran si Murwa sa Iran, na pitiro wata si Kuinaian, aina, so mga tao, na may makapasad siran tirawi, na tama ni Mato na datad makatungkas. La ilaha illallah. Gini niya makapiya-piya kung inubo na mga tao, adi silan pabangli, ugig na tanto sila nakapapasangan, kadilan po kada panas na ginawiran. Nag-iima to nakabsidkaan ka, naptuktak panrakaw Allah, so balas ka kami ato ka sa mga tao. Ang mga miskin, ugay na naba sila ni mamangni, si ko mga tao, kasi sila ni mamangni, si ukadnan o mga tao, inan surab mo na alamin. Nagita na nakapasad tirawi, na mamakabaling siratman, na pangangan siratman sa round 4, round 5, ang mga breed, apitira ka ando na. Tira ka ando na, suburi niyo. First, pagana ando na peanut. Ikadua ka ando na, mayonnaise. Ikatalo ando na, durian. Ikapat ka ando na, cheese. Ikalima ka ando na, Nutella. Allahu Akbar. Nasa mga pagaringan, ano man na yung siran na matutok siran, ang siran kabugi sa mibitong kasiran. Kau makapita siran, nadi siran po kautu. Na makautu siran, nadi siran po ka gabi, na makagabi siran, nadi siran din makapita. Giyagyak niya pamanglaw sa marawing, kaparay na mga morita kanong saya, na stricto ako sa attendance. So kaya talawan sa absent, diyan po ka, so liyo ka. Ay mo ka terima or ka, namatay ka. May kapiyag di po na ma-absinos. Na may kami una mga, nanising ngayon, nanitiro na ka, ginan so absinta ko, diyan katawan. Na nasa kato ko mga baboy, may absing sa makatlo, na piyalaw na kang sungaran yan, na tiga ka na, hay baboy, ino ka ma-absing, liyo ka. So di ka nakalaro, di ka na ustad, da ko mga pangadi, kada kisugaya ka. Allahu Akbar. Mata na so kahay bilada ka nakautihira kan, nasubod ako sa inubudan amat ng gawa ini. Tikira ka man, nagkisugay niya, di makapungadi. Ya Allah. Natiga ka sa ginawa ka na, Ya Allah, andi sa lagide ang mga murid ka. So ipsungiran sa madrasa,
na udi niya ikan na kisukay niyan, na usomo kay na doon ka kanyan, na ukuman na di makapangadi. Tanding ka at tanto ka alilimuno Allah. So mga pedika na tanto siran akapapasangan. Ilan yung man naman yung mga pagarita mo sa Palestine at yung mga kapiruiran, ayaw ni Buna na yaw, namatay kami. Apiray pungan na guta, tigil na sir kami magarwari. Nasa akong bilang buon, kala ko na pagariang nalangon kaya bubaan. Sa kami at ito na minsan, nasa akong bimiyaw yagun, kala ko na tungadak na bimiyaw timbak na kaya bubaan. Nasa mga pakiwatanak, nalangon niya mataya umos. Kung nagsusubarita, ako pagmimbawa, taano ba'y nakambal? Namiyawa si karoman yan, kay kunyan sa bangala, birth certificate. So mga watay nakambal, namiputo na kaya bumbuan sa ospital. Namiyatay si karoman yan, ako pagmimbawa ta, na apitanoto asakit, namiyatay pa na kaya bumbuan, namiyatay kung sudo katawa kambal yan awata. Tanto ka alilimuno Allah, na di ka punulamat. Kaibagayar kalian bulad na tiga dia telako. Ini bagayar kalian kaya bakas na tiga ada subi peranda. Na siran, na eran kitangkas, na utan. Nah ini suka lagi? Eran kitangkas na utan. Na kiaguan so utan sa ig, agutemos ay nalang malamad. Na sakala ipinit na mo ka, may lawan beri, dia sa lakauron, dia nakikap. So nga sa Palestine, nga makakansautan, ang kamakapanalaman na ilaha illallah. Sa katawa ina, ainimit yarai, na inisir sa kanya na ina, anda kasu, di nasuwa ko sa padiyan, kaubuan na makasin dekarkakan, di nanda sumanga mata ka, di natakulay, langon sila niya matay sa bumbo. Kasi pensikarumakan, na miya timbag pag, nasa akong wilang ba iman to. Na di ako manabenar, napatay ako pa na isa. Uli sila mataya uos, naputay sila tingbok, naputay sila na bumbo. Namiya ka umagya puasa, napkatanugan ka sa mga pagaring ka, nasa kabigan mo Allah sa tamok, na manukong puasa tamok ka, kaan ka materusi ko Allah, aya Allah, initadil ka ra ka nagyatamok ka, na inay nga man, kakasasarigan ako, ay ipamagayan si ko mga pagariyak na miskin. Kasaka kawasa, natanugin ka, ginanatamok ka, nabanganan mataganan, isasarig abu itatadil. Na udi ka ang kasarigan, nakapakay ibigay Allah si kupad ang mga tao ang kasarigan nun. Beda mo rin po rin nyo? Tangan to na. Ha? Ay mo sila, nanilubat ako din. Kaluluma sa anak ko ya, kadapin na ginagamangan na naniba. Yang iba maludud buragon. Subhanallah, tabangan tanong Allah subhanahu wa ta'ala. Kasi apa mo yan? Napanag na rin ka ang makatamat ka sa Quran at yung makaisa. Si kumatauron, matiya. Napag-isa ka, naskanya di mataw, matiya. Napag-isuin na ka, natin mo mga ulama, napaka-andara nga sa Quran, napamakinugang ka. Pamakinugang ka. O manda oras ka, na-explain ka. Napamakinig nga pipiya, apay di nga bisibutan, nasuli nga di pamakinig, nakbalas ang uno Allah. Na may kamamasugan libog ka, na-post ka, o di nasuratan na ka, ikabakara 21 minutes. Na makakuha ka man sa oras, nakutuwing man, nabakara 21 minutes, nataman sa mapasad sa Ramadan, na may pamakinig ka sa Quran, may tamat ka sa Quran, sa kapamakinig, nagkapakaya sa Allah makalimuon, na ibalas yan o kasubalas, ang may katamat sa Quran. Kami kayo Allah, sumatatabu, si kupuso ka. Ika, sa pulo, awasiyat, siya si ko mga mama, agusin ko mga babae pa na may ka-etika, puri-puri sa pulo gawin ko Ramadan, napanab na rin ka, ama kauntod ka sa mada oras sa masjid. Hanap na rin ka. Katalo karo ka oras, kapat karo ka oras, kalima karo ka oras. Napamang ka din sa pangning ka. Ikay no to, kaya din ay na piyamisitaan ka, nasudat to ko mga dato aginan su Allah. Mata na kita sumuko sa Malacanang, kay mayor, kay gobernador, na mapipiyak, ginawang ayaw na maputiro ka na, di ko siya makaliwa, dahil ibigay niya raman. No ba sila sumiyong si kuda to, mga dato, ang inan su Allah? Allahu Akbar.
Di panutunin sa ko mga guru ami, ang tanong makasama malad si ko Allah. Nabuka di pamalad sa di mga politisyan. Sika pamalad si ko Allah. Di guru ami, sumiyuda ko tingin sa Masjidil Haram, pangintan na kung kanuron makasong, ngayon na din sa katao mama na ipupuro niya nagliliman niya, na piling so irkyan, lagi din. Kana ba lagi din, lagi din. Na inukapan makailay sa lagi di diwamang ni, kanay man to, tanto na makabitinanglan. Na lagi din, na miya mamasa ako ron. Niya, gupon ako, miya kailay sa lagi di diwamang ni. Na pitipidong din. Na igugulok yan ron. Na ito may pipikiran na tuwap ako. Natigan na di ko tuwap, siya ko simbayang sa uwi niya, na simba-simba anak. Na may sunat ako doon. Na din yan, pipikiran ito na yung sa uwi niya, din. Napugulaw-gulaw ko doon. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Iya kalisiman, niya ko maging kaya Saudi. Nakatantag yung mga Saudi, miya makabara sa duga ang mga tao. Niya mabu. Ini ka mamusanyan mamu biang nga kay popurne sa niyo yung kilig na irkian. Nato na siwayan na komino si komunusan yan sa pera. Na din yan bilang na inibuta din sa dito abuhum na dito mama. Na din magito magita mama. Nasisima na ka din sa mga dito siwayan. Amay ka, may na dito pera. O mga pasad na tumyulong na may na sa pera. Na din nga nakatara na nita dun. Nakagimay na niya, namya, kadi yung gumugurok, may magkaman, namya kasi nga. Na may manglikman. Naso kadi yung gumugurok, may magkaman na, singa. Tingin ito na ini, bugdaro bugdaro. Di nga katawan, ato na pangninian si ko Allah. Di nga katawan. Di tano katawan, so relasyon, numanin sa si ko Allah. Na, kayo yung namya kapasad, binilangan sa pirak, namanya kasi nga. Yan nga yung guru kami, din mga tigar, kiriyan. Anto na itutulan ka. Anto na itutulan ka. O na, sa tanong Pilipinas, ito na MMK nga. Ito na itutulan ka. Tigi na suawida ka lakad. Ngaya bumatawro na su Allah. Nayang mo kamang na sa ubo na su Allah. Nasiyakon niya mangni sa giwanay niyan. Nakatawanakan asadin sa tao asomong si kudatok na din makadapanas. Nasumiyong ako si kudatok na daw niyan makadapanasan. Nasumiyang niya kan ko Allah apirat. Natiyakop yan sa makatalo. Tiyakop yan sa makatalo. Ngayon nga sudatok, igilan niya mamagay. Katagis ngayon ko na yaman. Nasumiyong sa Saudi na bagong yan denda. Datarakyan. Nakialanganan sa pira na di makaputo sa Yemen. Na tiginaya Allah. Dahil na kaya maladakan, isa mo ko mga uri ka. Na siya kung siya kay pinadakan. Sagi awalain ka. Aramaban. Nakatawa na ka na daw kadapa na sila ka. Na yung matutigin ang baling ako si kuing dakan. Nabigyan ako niyang sa tamok. Naan pinakibuling akan si ko pamilya akan. Niya din kasi tao, apapalan niyan sa Allah, di makadapanas. Nakahibig-bigyo sa di mamang ni. Ana di mamang ni, ya Allah, nila ako ka o kabaya ka. Ya Allah, o kabaya ka, napakatamo ka mo ka. Ya Allah, o kabaya ka, napakapasa ko ka. Di ka pa kay. Igira po ng mingka, na natangkadungan at terimano. Allah, ya Allah, pakatamo ka kong ka. Ya Allah, rilaya kong ka. Ya Allah, pakapasa kong ka. Ya Allah, pakapiya kong ka. Natangkadung ka ang yan ko Allah, na so Allah na terimaan yan supang mingka. Na maadin, so katataganda kasi ko puso ka. Tinulugod, apa mo yan? Ikasapunuago, isa. Talakang ka, so cellphone ka. Talakang ka. Lagi na ka, so cellphone ka. Na ikapakaputuang ka, na ayaw kong kapakaputuwa, na mapasad, so Ramadan. Agina na cellphone ka, naniyak ka na nagtikaw. Ina cellphone ka kunanan, tekaw. Ato niya hindi pa man ko. So oras ka. So tekaw sa tamok, kapakay mo ka sa so tamok ka, daga-daga ka, niya ka na bakapman. Paman ko niyan, sorilong ka, cellphone ka, apya gin na, hindi apya man ko niyan. Nagkapakay mo makambalingan ka. Ugay ka, so oras, upun mada, na din maka, balingan, din makapato, na ganyan ipinakamala, dislis, wala ko na may matay. Buat sila mo pa kapato sa dunia ang nakapagaman, lagi na cellphone ka na, miyak ka na, tekaw.
Nausot ka sa tamok, na makapira ka kagaling isuwalay ka, subol ka, lagi mabuha cellphone ka na, talakang ka sa di Ramadan. Napakaputo ka mapasad sa Ramadan, kaputong tanong gusto ka ba ito tanong kagya, di nga kataon naging muring-muring ka, Ramadan na may kumuro ka, nakasalit sa niya kalalakas ni kada, balin yan. Naiman ko na rasa-rasa yang ka, ginawang ka. Muri-muri, apagaling mo ron, kapag ng mga programiran, nasa niya Ramadan, napakandang lang ka, susabikan ka. Kaya ano yung Nabi sallallahu alaihi wasallam, afdalu sadaqati fi Ramadan. Ay pinakamapi ang sedekah nasa ulan-ulan Ramadan. Niya ka pa suka sedekah o man gawi si kusuda sa sarabul. Ugay kaya pinakamapi na di sa sulda Ramadan. Napanamaring ka aso mga masjid sa mga masjid ubay ka. Natawagin nga so imam, perep ka timo ka ataw igira iftar. Sangan na kanun sa pulong gawi. Sangan na kanun sa 20 gawi. Napikira nga man ad na 20 ka gawi puasa may kalungan na mauring. Nagi ang mga letamok sa Saudi, di kira niya kiswa, ako di kira niya kiraw. Ay suniran ko mawatan sa Ramadan, 3 ulan pa, 5 ulan pa. Na sa mga kawasa, napuntak niran sa mga masjid. O man isang gano'n nila na masjid. Imam, direct ka mo sa yataw. 50 nas, pero so umanisa, pero yung limit kasa. Sa wakyarian, na nasangan lang sa 1 month. Nasun kuman sa sabay na masjid. Imam, pira ka no? Natanib ka siya, napukaw masung ka 2 malay tamok, nasung sa ito masjid. Imam, pira ka no siya, kasi nga ako sa iftar. Natanong ko ni pero no imam, yaw na nga din. Ay, imam, bitiray na ka sumili sa pira, kapya budu gawiin. Da, inipangin siya na, pakiyaw ko. Dadi niya ko ni pumumugay sa surga iyan. Nasa katanong iman to na saka manisig ka, pero may kisakan. Yan nga nga ang pira ka kan. Pero may kisakan. Di nga kabaya, namun kami ako so, balas. Subhanallah. Ilan naman so, mindset to mga Arab, bago mindset to mga maranang sa katanong na kaya tanga natin may katulong gawin. Nasa ka, nasa nga pumaliman to. So, buda sa patagawin na kiyarima, la ilaha illallah. Ay mananaya ka na yung mga Arab sa Sudan. Nato na ibsun ng mga Arab na Sudan, sulalan, ibarat giwaleran, nagnalikar sa dam, nato na ibsuniran, nambay dawang nila sa mga trakiran, na dead na pagkaliyo. Na nauna na pabukit, nauna sa dam, nato na dinitiron, di ka pa ka imagang suci tangkas, na sinanukyan ka sa wala, ibu ka pa kay karoon bundi sila nito na tarapan. Napanag ka sa mga tao, napagkatagilsiran, manok na lisan yung makatungkas na pira puno katao to abalas ka amay kaalungan na mori. Nakaisip ka na maranaw, pangalabog ka kapag na tao, di ito. La ilaha illallah. Pakitawa nga suturog sa Ramadan. Nasutaw, amalay turog sa Ramadan, napakalamang bui, bukal. Nasaan sa malaikakan, napakalamang bui, turog. Nasa Ramadan, nayaw suwan nakatuloy para siku Allah subhanahu wa ta'ala. Kabuan na ginanimori-mori, kapaka, tuloy ka, bala-bala sang kanu Allah, sa miya kadagdagan, mapia, alangon mga bangsa amin, saya sa Luzon, at naka-NCR. Luzon ko, bala-bala sa ano sa Madakalamapia, Itihad Nalawat Al-Muslimat Incorporated, yang sa nalawan kilala sa mga board members, sa mga board of directors ron, so kadende na mga musrifa, di ka pa kaya sa kilala, uwi na kilala ka ng Allah, na kanong balas na sa Allah na ba si Zakaria. Salamat si Kokya sa Riginurakan. Api ako ni Barat, Igiwa, Kangudaan, manaya serigan ako niyo na panginta sukap kabubay nyo rakan ang dumamikap kabubay rakan ng Allah ang hindi pinakakailangan naman ako pinakakailangan tanong akababayan ka ng Allah subhanahu wa ta'ala. Special mention si Tita Ibir, si Tita Hajar, si Tita Nahara, si Tita Alima, si Tita Nasriya. Salamat si Kulaw na sa review udar ka sabab ng Allah na diya nga tanto na ibunda naman nila. Benar ko siya kumyakan nasa Manila, na miya kaputo kami guman sa ingat, nakatadetaro tigo mga ginawaya ka namin muli nga pa diya na Manila. Akagagay, nagisya ko, nakatisya ko kuman. Na diya nga tam, miyas mo kanurakan doon. Ada, pangminta at timon tanong Allah sa surga. Pakasunta na sa surga.